Taga na ubing. Kasi kinang pagpabakpil, malikod. Pinaubing niya ang jarat pa. Na nagbabasa mo, yung nanganay ko table na yan. Pag wala akong pera, tatawagan ko na. Wala akong pera, bigyan ako. Arapaap, tinapukaw, kalpasan analmes, ti 27 titawen na ani Julius de la Cruz, a residente iti ili ti Bugay. Iti investigasyon ti pulisya, nagturong ti biktima iti ili ti Santa Ana, kadwana dagiti pagayam na, tapno agdidigos iti Tangatan River, idi Sabado de Gloria. Habang naliligo po sa ilog, ang biktima tinangkanyang tumawid sa kabilang bahagi ng ilog. Subalit sa proseso ng pagtawid ay ito ay nalunod siya. Kuna ni Cipriano, asakbay ang nagdidigos dagiti agbabarkada ket imminumda nga imuna tinasanger. Naman ni Julius Lumangoy. Pero di namin alam na yun, nag-cramps na pala yung paa niya, yung kamay niya. Hindi na siya nakasigaw, hindi na siya nagkakaway na hingin na sana ng tulong. Insigidamet ang nagresponde ti Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ken Coast Guard Santa Ana na itaray iti ospital ti biktima ngem na ideklara a dead on arrival. Naamuan pay at Tangatan River ket saan nga accredited tourist destination, rason no apay nga awan ti nakabantay a lifeguards wenno safety personnels. Itintero a Cagayan, talo ti nai-record a droning incident kabayatan ti semana itaatawen 2025. Nika Jane Ganoy, Balitang Solid North.